Magandang umaga mga bata. Muli ako ang inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. Tayo ay nasa ikaapat na linggo ng ating pag-aaral. Ang asignatura natin sa araw na ito ay Mother Tongue. Ang ating paksa mga bata na pag-aaralan ay kambal katinig. Ano nga ba ang kambal katinig? Sa so, pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang makapagbabasa ng may pag-unawa sa mga salitang may kambal katinig. Bilang panimula, sa gawain pagkatuto bilang isa, basahin ang tula at bigkasin ng wasto ang mga salitang may salungguhit. Ang pamagat ng tula, mga bata, ay mga kaibigan. Ito ay sinulat ni Narian Tinyana at Edgar Pestillo, Mga bata, handa na ba kayo? Halina at sabay-sabay natin bigkasin ang tula. Mga kaibigan, masarap isipin, ganon din kundamhin, na sa iyong buhay, may mga kaibigang tunay. Ito ang nangyari sa mga batang kagiliw-giliw, Priscilla Grace, Bruno at Placido si Bruno ay magaling sa pagkukwenta. Pagbabasa ang hilig nitong si Priscilla. Sa anumang aralin, sikat si na Grace at Placido. Kaya guro nila, tuwa ang nadarama. Mga bata, ano ang mga salitang may salungguhit sa tula? Very good. Basahin natin. Priscilla, Grace, Bruno at Placido. So ating alamin kung bakit ang mga salitang ito ay may salungguhit. Ano ang kaugnayan nito sa ating pag-aaralan sa araw na ito? Meron kaya itong kambal katinig? Ating alamin, ano nga ba ang kambal katinig? Ang kambal katinig o cluster ay binubuo ng dalawang magkasunod na katinig sa loob ng unang pantig na salita. Isinusulat ang mga ito na may tamang espasyo ng mga letra. Binibigkas ang tunog ng kambal katinig na parang iisang tunog. Binibigkas ito ng madulas. Mga salitang may kambal katinig. Ating basahin. Troso trumpo, princesa, problema, prutas, chinelas, plema, at globo. Bigyan nyo ng pansin ang mga pantig o letra na nakasulat sa pula. Sa troso at trumpo, makikita ninyo mga bata na meron diyang magkasunod na katinig. TR So, yan ang tinatawag nating kambal katinig. Sa prinsesa at problema, ano ang kambal katinig? So, P at saka R. Gayun din sa prutas. Chinelas, ano ang kambal katinig sa salitang chinelas? T at saka S. Sa plema, P at saka L. Sa global, G at saka L. So, itong mga kambal katinig na makikita natin sa bawat salita. Handa na ba kayo magsagot sa ating gawain? Yan. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Isusulat niyo sa inyong sagutang papel sa patlang ang mga nawawalang kambal katinig. Pagmasdang mabuti ang mga larawan. Sa larawan bilang isa, Anong makikita mo sa larawan? Ito ay trend. So, ano ang kambal katinig na nawawala sa salitang trend? Sa pangalawang bilang, braso. Braso. Ano ang kambal katinig na ginamit sa salitang braso? Number three, drum. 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 Sa so, ikaapat na bilang, globo. Globo. At sa huling bilang, ay krus. Krus. Okay, naisulat mo ba mga bata o naisulat nyo mga bata ang mga kambal katinig na nawawala? Tingnan natin kung wasto ang inyong mga isinulat. Yan. Katulad ba ng mga, ang sagot ninyo ng mga nakasulat sa ating sagot sa number 1, number 2, number 3, number 4, at number 5. Okay. Ngayon mga bata, sa gawain pagkatuto bilang tatlo, isulat ang angkop na ng ngala ng larawan. Bilugan ang tunog na cluster o kambal katinig at bigkasin ng wasto. sa unang larawan mga bata. Ano ang nakikita ninyo? Isulat ang salitang plato. Pangalawang larawan, gripo. Pangatlong larawan ay, ito ay may bulaklak na nakalagay sa plorera. So, naikatlong salita? Plorera. Ikaapat, Truck. At ang ikalima, tsokolate. Okay mga bata, nabilugan nyo na ba mga kambal katinig? Okay, basahin natin muli ang mga salita. Number one, plato. Ano ang kambal katinig? PL. Number two, gripo. So, ano ang dapat yung bilugan? G, R. Number three, lorera. Alin ang may bilog? TL. Number four, truck. Ang may bilog ay TR. At number five, chocolate. Alin ang may bilog? TS. Okay. Para sa gawain pagkatutubilan tatlo, mga bata. Ngayon alam nyo na kung ano mga kambal katinig, maaari na kayong gumawa ng chart ng mga salitang may cluster o kambal katinig. maari magpatulog sa nakatatandang miyembro ng pamilya sa paggawa nito. Isulat ninyo sa malinis na papel ang mga salitang may kambal katinig at idikit sa matigas na karton o papel at lagyan ng plastik upang hindi ito magusot sa tuwing gagamitin. Mga bata, iyan ay inyong ipapasa sa guro upang sa gawain sa pagkatuto bilang apat ay maibahagi ang iyong nagawang chart sa iyong mga kaklase o kamag-aaral upang magamit nila ito sa pagbabasa. So maliwanag mga bata kung paano ang gagawin sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo at bilang apat? Kung na ang gagawin ay pupunta na tayo sa ating susunod na aralin. Yan ay ang kasarian ng mga pangalan. Pagkatapos ng bahaging ito, inaasahang makikilala at matutukoy mo ang kasarian ng pangalan sa pamamagitan ng iba't ibang gawain. Bilang panimula, ating gawain ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Kilalanin ang mga nasa larawan at tukuyin ang kasarian nito. Gawin ito sa iyong sagot papel. So, ano ba yung kasarian? Isusulat ninyo sa guhit o patlang ang salitang babae o lalaki. So, pag mabuti ang larawan. At pagkatapos ay isulat ang salitang babae at lalaki sa guhit. Naunawaan mo na? Naunawaan mo na ba? kung ano ang gagawin sa pagkatuto bilang isa? Okay, tingnan natin kung nakuha mo ang tamang sagot. Yan. Sa bilang isa, ito ay babae. Kalawa, lalaki. Ikatlo, babae. Babae. Ikaapat, lalaki. At ikalima, lalaki. Kung nakuha mo ang tamang sagot, ikaw ay aking binabati mga bata, meron tayong apat na kasarian ng pangalan. Una, pambabae. Pang so, ano yung mga salitang ginagamit natin na pantawag sa mga babae? Meron dito ilang halimbawa. Gaya ng tiya, ate, anchi, inahin, o ninang. So, ito yung lang lamang sa mga salitang ginagamit natin kapag ang tinutukoy natin ay babae. Pangalawa ay panlalaki. So ano yung mga salitang pantawag sa mga lalaki? Maaring ginoo, ama, pidel, o nino. Ito ay ilan lamang sa mga pangalang pantawag sa mga lalaki. At ang letter C o pangatlo ay ditiyak. Ang mga pantawag sa pangalang maaring babae o lalaki. Hindi natin tiyak kung sino ang ating tinutukoy kung ito ba'y babae o lalaki. Ang halimbawa nito ay mag-aaral, kaibigan, kapitbahay, sanggol, manggagawa. So ito, ito ay ilan lamang sa mga salitang ginagamit natin kapag hindi natin alam kung ang ating sasabihin ba o tutukuyin ay babae o lalaki. At ang letter D o panghuli ay walang kasarian. Ito ay pantawag sa mga pangalang walang buhay at di maaring maging babae o lalaki. So, ang halimbawa ng mga salitang walang buhay o walang kasarian ay silya, sapatos, aklat, mesa, at lorera. So, ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga salitang walang kasarian. So, bakit nga baga tinawag natin silang walang kasarian? Very good. Dahil ito ay mga pangalang walang buhay. Sa gawain pagkatuto bilang dalwa, ating ikakategorya ang mga salitang nasa loob ng kahon. So, ilalagay niyo o isusulat ninyo sa kahon kung ang salitang ito ba ay para sa babae, palalaki, walang kasarian, o ditiyak. Ano-ano yung mga salitag na sa loob ng kahon? Ating basahin. Bata. Bukid. Guro. Kaharian. Kapitbahay. Prinsesa. Prutas. reyna, At tiya. Yan. Isusulat natin sila sa tamang kategorya. Kung ito ba ay para sa pambabae, para sa panlalaki, tiruto kay ba natin lalaki? Walang kasarian o ditiyak? Okay, maliwanag na mga bata ko nang gagawain sa gawain pagkatuto bilang dalawa. Ngayon ay tutungo tayo sa gawain pagkatuto bilang tatlo. Sundin ang hinihingi ng mga sumusunod. Una, gumuhit ng bulaklak. Sa iginuhit mong bulaklak, Isulat sa petals o talulot nito ang pangalan ng iyong kaibigang babae. At sa dahon naman, ang lalaki. So, sa petals ng iyong ginuhit na bulaklak, isusulat ang kaibigang babae. At sa dahon nito, ay ang kaibigang lalaki. Pangatlo, gumuhit ka naman ng malaking puso. Malaking puso at isulat sa loob nito ang limang pangalang ditiyak ang kasarian. So, ano isusulat sa loob ng puso? Pangalang ditiyak. Ilan ang isusulat? Lima. Very good. Ngayon naman, sa ikaapat, gumuhit ka ng malaking bilog. At sa loob nito, isulat ang limang naiisip na pangalang walang kasarian. So, anong hugis sa iguguhit mo sa pang-apat? Very good. Bilog. Anong isusulat mo sa loob nito? Pangalang walang kasarian. Mahusay. At ilan? Lima. Okay. So, saan mo ito gagawin? Sa iyong sagutang papel o malinis na papel. Okay? So, maliwanag na ang gagawain sa pagkatuto bilang tatlo? Dadako tayo sa gawain pagkatuto bilang apat. So nakita nyo sa ilalim yung chart o talaan ng mga kasarian ng pangalan. At gamitin ito bilang sagunian sa iyong pag-aaral. So gagawa ka ngayon ng isang talaan. Meron niyang apat na kodong. Una, pambabae panlalaki, ditiyak at walang kasarian. Isusulat mo ang mga salitang ginagamit kapag ang tinutukoy mo ay babae. Sa ikalawang kolom, isulat mo ang mga salitang ginagamit na panlalaki. Sa ikatlong kolom, ay ano yung mga salitang ginagamit natin kapag hindi tiyak ang, tinuto ang iyong binasinasabing pangalan, kung ito ba ay lalaki o babae. At ang panghuling kolom ay mga kasariang walang buhay o walang kasarian. Okay. Iyan ang iyong gawain bilang apat. Ngayon mga bata, tungo tayo sa ating bagong aralin o kasunod na aralin. Ito ay panlapi at salitang ugat. Ano nga ba yung panlapi at salitang ugat? Sa so, pagkatapos daw ng bahagi ito ng module, ay inaasahang magagamit mo ng buong husay ang panlapi at salitang ugat sa pagbuo ng mga salita. Ano ba yung salitang ugat? So, ang salitang ugat ay payak na salita lamang. Samantalang ang panlapi ay tinatawag na di malaya sapagkat nalalaman lamang ang kahulugan nito kapag napasama na ito sa salitang ugat. Ito ay maaaring matagpuan sa unahan, sa gitna, hulihan o kabilanan. Tingnan natin ang mga halimbawa. Halimbawa bilang isa. Ang salitang ugat ay ibig. Ano ang panlaping ginamit? Ka at sakaan. Ano ang nabuong salita? Kaibigan. So, saan matatagpuan ang panlapi? Sa unahan at hulihan. O ito yung tinatawag nating kabilanan. So, alin ang salitang ugat? I-big. Okay. Ang panlapi ay nasa unahan at nasa hulihan. Tingnan natin ang ikalawang halimbawa. Ang salitang ugat ay kain. Ano ang gagamitin panlapi? Um, ano ang nabuong salita? Kumain. So, nasaan ang panlapi? Nasa gitna. Yan. So, maliwanag na mga bata kung paano gagamitin ang panlapi at kung saan pwedeng makita ang mga panlapi gamit ang salitang ugat. Okay, tingnan natin kung kaya nyo sagutan ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Buuin ang salita sa pamamagitan ng salitang ugat at panlapi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Okay. Tapos ka na bang magsagot mga bata? Tapos ka na ba? Kung tapos na kayo mga bata, ating tingnan o inyong tingnan kung naisulat ninyo ng wasto ang kasagutan. Yan. So, ang unang bilang ay inumin. So, nasaan ang panlapi? Nasa gitna. Ikalawa, patunay. Saan matatagpuan ang panlapi? Sa unahan. Number three, karagatan. Nasaan ang panlapi? Nasa unahan at nasa hulihan, o. Kabilanan. Number four, matulungin. Kabilanan din. Number five, sumayaw. Nasa gitna. Number six, ibigin. Nasa huli. Number seven, magsuklay. So nasa ng panlapi? Nasa unan. Number eight, bigatin. Ang panlapi ay nasa huli. Number nine, kagandahan. Ang panlapi ay nasa unahan at hulihan o kabilanan. At number ten, kabilugan. Ang panlapi ay matatagpuan din sa hulihan at unahan o kabilanan. Mariwanag na mga bata kung paano bumuo ng salita gamit ang salitang ugat at mga panlapi. Sa gawain pagkatuto bilang dalawa, Gumawa ng plus cards o plus card tungkol sa pagbuo ng salita gamit ang salitang ugat at panlapi. Gawin ito sa paraang masining. Maaaring humingi ng tulong sa nakatatandang miyembro ng pamilya para sa gawain ito. At ipasa sa inyong guro ang inyong magiging proyekto. O natapos na gawain. Ayon. Punta tayo sa uh, gawain pagkatuto bilang tatlo. Buuin ang salitang maglalarawan sa inyong o sa iyong sarili. Gamit ang salitang ugat at panlapi. Isulat sa bawat kahon ang salitang ugat, panlapi at nabuong salita. So, sa unang kahon, isulat mo ano yung salitang ugat na, pwed na gusto mong ilalarawan ang iyong sarili o gusto mong ilarawan ang iyong sarili. Alin ano ang panlapi mong gagamitin isulat sa ikalawan, ikalawang la, kahon. At sa ikatlong kahon, isulat mo yung iyong nabuong salita mula doon sa salitang ugat at idadagdag mo yung panlapi. So ano yung nabuo mong salita? Maliwanag na bata mga bata kung ano ang gagawin sa pagkatuto bilang tatlo. Okay, hey, kung maliwanag na, ako'y magpapaalam sa inyo at muli ay makita-kita tayo bukas para naman sa susunod nating aralin. Paalam mga bata!